Ayan mga mamshi, bali nandito tayo naman ngayon kay Pure Gold. Pure Gold di Paro. Napakaraming tao at ang haba-haba ng pila. Ayan, tingnan nyo naman. Ito na siguro yung pinakamaiksi. Ayan, bali chichirya lang talaga yung sinadya ko dyan. Tapos kumuha na rin ako ng Big 250 at saka ng kape. Kasi naka-promo siya ngayon. May buy 20 get 3 free. O diba? Kumuha rin ako pansarili namin. Ayan, di ba pagkakaiba niya 189 dalawa, ang isa is 135. O di ba? Di kumuha na ako ng dalawahan. Mas makakamura tayo. Tsaka yung Palmolive ganun din. Ayan, balik na ako sa pila. O di ba? Bali ayan, yun yung ating napamili. At meron tayong free na Choco Mocho na naman. Ayan guys, pag mag-ano pala kayo, i-remind nyo sa nyo sa cashier para makapag-avail kayo ng free na Choco Mocho. Excuse me po. Ayan, kunin natin yung ating free na Choco Mocho. Kaya lang, wala na siyang dalawang magic sarap. Nung last ko kasing kuha, meron kasamang magic sarap. Ayan, yung ating free. Apat na Choco Mocho. Choco Mocho. Labas na tayo. Wala nang tao.